Yan ba ang misis mo, pre? Sabihin mo, titira ko. Wa manggani ko kaiyot na akong asawa do ganun pag pinuyuhan ng balaya. Wa manggani ko katira sa akong asawa. Ikaw na pa mo tira. Usa man ka? Siniswerte? Uupahan ko naman, pre. Ikaw pa mo tira? Ikaw pa mo upa? Unsa man akong asawa? Manaw, hulat na ko dira. Nakilain na sa dagay ni. Ano bang masamang nasabi ko, pre? Boy, Ikaw na sa dagay ko nimo. Ikaw na bahala na. hoy. Bantay ka ron. Pagtarong dyan mo sa inyong kalaki kay gabunglay sa kuhari, mapigsan ko niya. Pinatong pala ni Alzay. Ito ang pinatong lampa sa una. LJ Watson, katong na singkitag mata. Unahan rin ng balayo. Matay, masulod baka ng mga 30 mga kasuso. Kuhan, di sura. Matay sa kadugay na kung pinusuputuhan yung baol. Kung pinunglay-bunglay. Wala daw kita og naihuotan ang motor. Ano, mau manggaling ron. Danghang sige salamat. Darabos sa plite. Di sa aman tuod ni Gikan. Gikan ako, alangan po gikan ni mo. Na ako yung kuot sa kong bursa. Oh, mo ba? Ay, dara, sukli tuod. Jess, pila na itong kang klaraan? Kay mano man po diya, imong palitan. Ay, dili sa po. Nangutan na ko. What a nice dog, yeah, come on. Diri tong balay ni LJ katong Tagalog. Oh, diha, dapit boss. Agi ko boss. Dili ka na upak yung iraw. Oh, wala pa dyan noon ko kitag nakita ni sumbagay haring karang manglabay dire. Mulabay ko ha. Sumingalan ana. Aw, nadugay ang tinula ani akong iraw. Wa mi kakaistoryahanay ko singalan aning animalan eh. Bayo. Hala! Lain na sa dagay ni. Pagkatumaning kontra ni Alzi nga, mga latog lampas. Kanay, walay batasan anang ko. Hoy, Alzi. Nandito yung ano mo, dandan sa labas. Sino? Yung nangladat sa'yo ng lampas? Ay, puntahan ko na lang. Saan yun? Diyan, sa labas. Nagulat mo sa labas. Anong atin, boss? Dito na kasi ako nakatira. Pumayag kasi yung asawa nito na dito na lang ako tumira. Oh, mas maayo na boss. Kay aron walay problema. Kung kay problema, dire ka mo tira si asawa. Boss, nakuyatak ni mo. Isda. Ikan po dagat na eh. Piece of piring. So, makigbati ka sa akin. Bate, nakabulos ako? Ayaw ko na. Nakabulos ka na ako? Sige, pasok ka muna dito. Usa may ipusok, boss? Ipusok ko niya? Kalma ra. Ang giingon lang ko niya nga, pasudlon ka dire. Sige. Mabiyaan ko kayo muna dito, boss. Para mag-usap kayo ng insakto. Anong isda ito, boss? Unsa? Isda, dayon ito, nabuang na siguro ka. Mag-usap na lang tayo, boss. Unsa? Mag-usap po ito? Wala ka ba yung lalaki nagturok na? Patay sinong ka na. Naringkas na mo nga bilog. Nan. Boss! Ang lalaki nito! Aw, about? Sa man lalaki ana? O mong kita gabraw panty ana? Oh, masarap ba to, boss? Aw, wala na nagsara. Gari sa na og pukot. Apo na gibataw. Gibato na nga lakta na. Sige, boss. Pwede ka nang lumabas. Da, labas na. Sa pagtulong mo manghatag og dubo. Gakalisan magani kung ani han inyo ha. Manghatag pa sigog nimo og dubo sa pagtuon nimo na ka. Linse! Oh, bakit? Teka muna dito, be. Paano ko ba papalabasin yung bisita na yun? Sabihin mo lang, pwede na ka mo gawas. Uy, boss.
pwede na daw ka mo gawas. Ay, salamat kayo, boss. Dalo na ko nimo gawas abroad. May na ka amigo ho, no? So, Yeah. gikan na ako. Ay, sabi ko. Okay. Aw. Wala pa dyan noon ko kita nagsumbagay haning labayhan eh. Nakita sumbagan ng mga labayan eh. So kita haning labayan eh. So, wala ko na kitag sumbagay ng iruan ng hilabayan na eh. Sige. Sabon kay. Aw. Lagi na. Igo na. Asa arah kay? Jot, mat. Okay lang ba? Kanay, boleh batasan. Ya, Kanay, boleh batasan anang ko. Ketua. Boss, anong atin? Dito na kasi ako ngayon nakatira eh. Pumayag kasi yung nayag ka. Pumayag naman. Play. Unsa? Katawa ko ito. Ito ba? Unsa? Unsa prong ito? Tayop na ako, ya. Kaduha na sa ako. Ito ko kailag ito. Ito ba? Katong lay. Kung tara doon sa mga audience o mamals na ito. Audience, mamals ng ito. Nakita mo sa dagat, ana. Comment down below sa YouTube. Pagparehara na ha. Comment down below dire sa YouTube. Mata na dugan na, magpinalagat. O, so kita itong nagana. Bisaya naman ka. Tagalog ka. Sige. Sa vlog. Katawa. Play. Yawa mo no. Pwede ka ito. Ikatawa sa taran. Ikatawa sa taran. Nagkakuha ni Bart. Yeah. Kahigop na ito. Ngayon na narangga. Tuyot ng matag ito ba? Wala. Sa? Mag-ausap po kita? Huwag ka kabalong lalaki nagturok na. Patay sinong ka na. Ringkat sinong yung kalmutaw. Ikaw iso tulog? Hindi ko kagwanta. Yawa. Okay. Sa? Mag-ausap sa kita. Ay, Simon! Pawa na, Simon! Pawa na! Nanulay ka. Ayaw ko sa'yo muna. Unsa? Dito. What's up mga mamarang? Hindi makita si Dario. So, shout out no, katunay ni comment sa YouTube dire sa last nga video. So, muna shout out May Villaros, shout out gagaw na ko. Mark Rinandaog, kasmitin na mo na shout out guys. Chris Sulon. Oh, Shout mabantok out. masakan. Mabantok ang basakan. Shout out din ni Pritzian 5, classmate ako grade 7. Oh, silingan ako lagi. Shout out Angel Peñas. Shout out to ko ni Jenria Mancao Sarce. So shout out din ni Mr. Noay. Wala mata talaga eh. Shout out din ni Carso TV. Shout out din ni Gracious TV. TV. Kailangan J-Prox TV, Carso TV, puro ng mga TV. Secure TV, number one. Number 1 brand. Shout out din ni Gracious TV. So, shout out na Jessica Haikten, no? Shout out. Jessica. Shout out din ni Jocelyn Donaire. Shout out din. Shout out to ko ni Rene Kapaw. Yeah, hi. So shout out din ni Chirel Kurisma Kumiso. Ay ni Caroline Taghap.
Yun, shout out ni last Jonah dahil. So kung ganahan mo pa shoutout, comment mo below dire sa YouTube channel kay kung sa Facebook mo comment mawala di may kabasa. Sama niya na nawala. Sayang kayo gyud. So nami mga Sama sa imong uyab kag ibulagan. Yay! Sakitan ra ka. Dili mawala og ibulagan. So mo na siya Dili no. wala imong uyab kag imong pinga. So mo na siya mga mamarang no. Nami gihimo nga FB group. Pwede mo apelyido magkuanta dito, maglingaw-lingaw ta sa FB group na mo. Yeah. Yeah, daghang kalingawan dito. Yung don't forget to subscribe. Yung click the notification bell para mga update mo sa mga upcoming videos sa mga binuang no. Maglingaw-lingaw ta dire sa Tedo dito basketball. security. Ay no, sige.